Kumusta mga food trippers? Anong food trip nyo ngayon? Ngayong hapon, wala naman tayong magawa din kasi nga lockdown. Naisipan ko, turuan ko din kayo kung paano gumawa ng simpleng dessert. Dessert ba ito matatawag? O simpleng cookie na pwede nyong gawin sa loob ng bahay nyo. So, papakita ko sa inyo yung mga ingredients. So, ito ang mga food trippers yung gagamitin nating mga ingredients sa paggawa ng cookies. Flour, salt, sugar, egg, milk, butter, raisins, and oatmeal. Gagamit din tayo ng vanilla. So, yung mga food trippers na ipakita ko sa inyo, yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagbe-bake ng cookies. No? In-arrange ko din yung mga ingredients sa pagkakasunod-sunod. In-arrange ko siya from left to right. Kumbaga, kung ito yung mga side na to, ito yung mauuna natin gamitin. So, panoorin nyo kung paano yung sequence ng pag-bake natin. And then, yung mga eksaktong sukat nga pala ng mga ingredients na to, ilalagay ko lang din sa link sa description. Basahin nyo na lang. Then, sundan nyo na lang yung video na to kung gagawa kayo sa mga bahay nyo. Unang gagamitin natin is yung flour. Gagamit din tayo na bowl kasi dito natin hahaluin yung mga ingredients para sa cookies natin. All-purpose flour, then salt. Ginagamit kong salt is Himalayan salt. Search nyo kung ano yung mga health benefits na makukuha nyo sa Himalayan salt. So, ang gagawin natin is haluin lang muna natin dito para mag-mix. Actually, mga food trippers, meron ditong kulang na dalawang ingredient. Yung isa, yung baking soda or yung baking powder, and then yung cinnamon powder. Kasi nga lockdown tayo, kung ano lang yung meron ako dito sa loob ng bahay, yun lang yung gagamitin ko. Wala rin akong wire whisk, kaya tinidor lang gagamitin natin. So natapos na natin yung, ang tawag dito sa dalawang ingredients na to is yung dry ingredients. Sabi na natin to. Susunod naman natin mga food trippers yung moist. Asukal. Saka itlog. Mix lang natin ulit mga food trippers. Wala rin akong spatula mga food trippers kaya gamit tayo ng sandok. Sa mga ginagamit kong tools, kung ano ang mga available sa inyo, yun ang gamitin nyo. Pwede na rin natin ihalo yung milk. Then 1 and 1/2 teaspoon ng vanilla. Kung meron kayong hand mixer, pwede nyo gamitin. Ako may hand mixer ako pero hindi ko ginagamit kasi ayoko ma-overwork yung dough na gagamitin natin. First, pag na-overwork yung dough, titigas siya, magiging siyang matigas na cookie. Ang gusto kong mapalabas dito is yung medyo chewy siya. Mga food trippers, pag ganito na yung characteristics ng dough nyo, pwede nyo nang ihalo ngayon yung butter. Mga food trippers. Pag ganyan na yung characteristic nung hinahalo nyo, pwede nyo nang ilagay ngayon yung raisins. Pasas nyo mga food trippers, kailangan hiwa-hiwalay sila para ma-equal yung distribution nila sa loob ng dough. Ngayon yung last ingredients natin mga food trippers is yung oatmeal. Ang ginagamit ko talaga sa cookies na to is yung rolled oats o yung old-fashioned oats. Yung malalaki siya. Ito kasi instant na to. Kasi nga lockdown tayo, wala akong old-fashioned oats o yung rolled oats. Pwede na rin gamitin to.
natin mga Fudtripers. Mapapansin nyo, pinagpapalit-palit ko yung sandok at saka yung tinidor. Ginagamit ko yung tinidor mga Fudtripers pagka nag-i-introduce ako ng panibagong ingredients dun sa dough natin para makapenetrate siya sa loob. Tapos pagka kumahalo na siya, pinapalit ko na yung sandok para naman mas scrape natin yung mga nasa gilid. Ito mga Fudtripers yung itsura ng ating dough pagka hinalo na natin yung oatmeal. Pakita ko sa inyo mamaya Fudtripers yung final result pagka nahalo na natin ng ice. Nga pala, kung bago lang kayo dito sa channel ko, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe, like, comment, and share nyo rin. I-hit nyo na rin yung notification bell just sa may bandang baba para maging updated kayo sa mga bagong recipe na ituturo ko sa channel ko. Ito na mga Fudtripers, yung final result. Kailangan ganyan, thick, chewy, yung kalalabasan ng dough natin. Kumbaga, naihalo na natin lahat ng mga moist ingredients dun sa oatmeal na nilagay natin. Ganyan. Mararamdaman yung dense niya. So yan mga Fudtripers. Napakasimple lang ng recipe na ito. Pwede nyo gawin sa bahay kasama ng mga anak nyo. Turuan nyo sila mag-bake. Napakadali lang. Ngayon mga Fudtripers, tapos na natin haluin yung dough natin. Napakabilis lang nito gawin. And then lahat ng mga saktong sukat nito nasa link sa description sa baba. I-click nyo na lang. And then sundan nyo na lang yung video, yung procedure ng ginawa natin. Then makakagawa na kayo ng cookies na napakadali lang. Ngayon mga Fudtripers, gagawa tayo ng cookies, no? Kailangan natin gumamit ng ice cream scoop. Kung wala kayong ice cream scoop, pwede rin kayo gumamit ng sandok or kutsara, or pwede nyo na lang din siyang kamayin. Basta, di naman kailangan sakto pare-parehas yung sukat eh. So, pakita ko sa inyo, no, mga Fudtripers. Tapos, scoop tayo, no? Mga Fudtripers, nakita niyo yung pattern ng paglalagay ko, ng pag-scoop ko. Nilalagay ko muna yung 4 sa side, then 2 dito, tapos yung dito ng space sa gitna, ito ko nilalagay na titirang cookies. Tapos yung manatira dito sa loob, nilagay ko lang siya dun sa mga maliliit na cookies. Ngayon mga Fudtripers, meron pa tayong huling step dyan. Maghuhugas tayo ng kamay, babasahin natin mamaya. Tapos i-mold natin mga Fudtripers yung cookies. Kaya natin binasa ang kamay natin mga Fudtripers para ma-prevent yung pag-stick ng cookie dough sa kamay natin. Tignan niyo mga Fudtripers, hindi siya dumidikit. Ngayon mga Fudtripers, i-press nyo siya ng konti. So ngayon, diretso na yan sa oven. So ito na yung mga Fudtripers, yung cookies natin. Diretso na siya dito sa oven. Pinreheat ko siya na siguro mga 5 minutes bago natin lalagay itong cookie dough dito sa loob ng oven. Yan natin to sa loob. Pag niluto nyo siya mga Fudtripers, siguro mga 10 to 15 minutes, luto na kagad yung cookies na yan. Balikan natin mamaya mga Fudtripers pag luto na. So yung mga Fudtripers mukhang luto na. Gumawa na eh. Yan. Mga Fudtripers, 20 minutes siya niluto sa oven toaster. Sa oven. Basa natin.
Fudtripers, yan yung finished product natin na oatmeal cookie. Raisin oatmeal cookie. So yun na mga Fudtripers, na i-transfer na natin siya sa plate. Medyo mainit pa. Maganda to sinaserve ng chilled. So yun mga Fudtripers, ito na yung finished product natin na Raisin Oatmeal Cookie. Yan, sana nabigyan ko ulit kayo ng quarantine food ideas. So pwede nyong itry yung recipe natin na ito. Bali 20 minutes siya na nasa loob ng oven, high heat, at ng ingredients ng recipe ito is nasa description sa baba. So yun, kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please like, comment, and subscribe, and share mo na rin para makita na rin ng iba yung mga recipe na itinuturo ko sa channel natin. Salamat mga Fudtripers!